guys, welcome back to my channel. It's Frau Jene here. In tonight's video, it's already night time. So, mag-haul tayo, another haul for kids clothing. So this time is from H&M. I have here yung two parcels na dumating from H&M. Matagal na to siya guys. Ngayon ko lang siya i-unpack or unbox. We'll open it para papakita ko sa inyo yung deals na hindi sila naglalagay. I'm not sure kung naglalagay sila ng receipt. Nakalimutan ko na. Pero I remember all this stuff na bili ko sa H&M is from less than 10 euros. Sa online ko siya in order guys. As I mentioned from my previous, always on my hauls na online ako bumibili pag H&M or para mas hassle-free siya dahil sa coronavirus ngayon. You should not go through shops para mag-shopping. So, first, open natin itong first parcel na to. Ito maliit. Open natin. Let's see. Ayan. Hindi ko siya sinisira yung plastic, baka kailangan i-return. So, first this one. Ayan, nakaganyan ko siya. Ewan ko kung andito yung receipt. Walang papel na nilagay. So, first this one. Okay, slowly. Natin siyang i-open. Oopsie. Ayan. This one is a jumper guys, or a long sleeve. That's it. Ayan. It says Rainbow Power. It's a unicorn, long sleeve siya. And it's color white. It's color white. Like that. Like that. And this is, wala siyang price. Pero I'm pretty sure, see, very pang winter siya, ay pang malamig siya guys. Kasi yung ano niya sa loob is cotton. And may ano siya, parang basta pang malamig talaga siya. Ayan. That's the first one. And the next one, dito yung ang papel. See, may paano sila, sticker para kung i-return mo siya. Kung may i-return ka. And yeah, walang price kung magkano siya sa sale na pagkakuha ko. Pero meron siyang original price and it's 9.99 € each for 2 of this. This is the next one. Let's open this one. Wait. The next one is this one naman, color red siya. Ayan, may pa-stripe lang siya dyan. Parang kasya ata to sa akin ba? Ayan, may pa-stripe siya dyan na blue, red, and white. And yeah, it's like that. Pag ganyan. Ayan, color red. Ito naman yung open natin, yung malaki. Walang para sa akin ito guys. Puro to siya pang bata. Ayan. So, the other one is this one. I think this is for Francine kasi maliit. Pang 2 to 4 years old to siya. Ang kulay naman nito is fuchsia pink. Pero parang ano siya tignan sa camera. Yan. Ayan, ang cute. Diba? Pang 2 to 4 years old, pero malaki siya. Magkano ba ito? Basta lahat ito naka-sale siya, guys. At since I'm a member sa H&M na member ako sa H&M, blah, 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 may sinisend sila by post na mga rebate or mga discount promo code or something. Ginagamit ko siya pag nag-order ako. So, naka-sale siya plus ginagamit ko yung code na binibigay nila. So, this one, fuchsia pink, pang malamig din siya. So, pang winter, ayan. Kasi as you all know, always malamig dito.
ma-short yung summertime namin. So, ayan. Fish pink. And then, the other one, I think isa lang ang pangpansin nito. So, ito, the other one is still a jumper, like that. Ayan siya. Ito naman, may detail siya na pa star at saka gold na star. Ayan. Long sleeve pa din. Kung makikita nyo ba. Long sleeve pa din. Ayan. Cream yung kulay niya. Ayan. Like that. And then, the other one. So, ayun yung resibo niya at yung return sticker niya kung may i-return ka. So, see, it's all, I think, yeah, it's all less than 10 euros except sa may isa kong in-order dito na hindi damit. So, ayan. Plus, may code pa kasi ako dito. So, mas nakasave ako. Mas, I think, nabayaran ko lang dito is 30 euros something for all this stuff. And then, ayan, a skirt. Ayan. It's butterfly siya. Butterfly. This is for Ella. Ayan. It's a butterfly. Ayan. And then, other ones. Ito. Wait. I think wala akong i-return ito. I think maganda siya lahat. So far. Ito. It's like a dress. Yan. Dress yan siya, guys. Long sleeve dress. Ayan. And it's a unicorn. Ayan. Maganda to siya pag i-prepare mo siya sa leggings. Ayan. That's the one. And then, dalawa to siya eh. And then the other one is ito. Ayan naman. Yung isa naman is says, let's make new memories. Ayan. May pa-heart siya at saka long sleeve pa din. Ayan. Mas malaki ata to siya. Ayan. Still it's still it's a long sleeve dress. Ayan. Parang kasya sa akin, no? Pero hindi. Pambata to. Ayan. Ayan. And the last na in-order ko sa kanila is naka-on sale to siya ng 50%. Ano to siya? Yun, guys. And since in-order ko to siya kasi nga birthday ni Ella, diba? Tapos kumuha kami ng nag-order ako ng new phone para sa kanya. So I was thinking it's nice if she have this one too. So naka-sale to siya sa H&M. So kinuha ko na siya. Ayan. At para ma-wrap ko na din. So ayun. Pakita ko sa inyo ang loob kasi hindi ko. Ayan. Tapon natin yung plastic, ang box lang. Ayan. Ayan siya, guys. Ang cute. Headset. Headset to siya. O, yan ba yun? Phone o headset? Ayan. Tapos unicorn siya. Ayan. It looks so cute lang. Ayan siya. Napaka-cute. Ayan. So, all this, guys, ang nabayaran ko is 30 euros something. I will check if meron pa sa aking email yung how do you call that? Kasi pag nag-order ka sa H&M and if you are a member, inaano nila, tsaka ka magbabayad kung matatanggap mo na ang parcel, and they gave you 14 days, I think, or 10 days para bayaran mo. So, yan yung ginagawa ko. So, and then, naka-register na yun sa bangko naman, yung H&M na account. So, magbabayad ako directly, just showing the, para siyang,
receipt number or something like that. Then yun, so napaka madali lang siyang i-order sa online, unlike na pupunta ka pa sa shop nila. So that's it, hassle free na pagsha-shopping para sa same ko na my kids sa bahay, at mahirap iwan yung kids or isama yung kids sa shop. So it's better na online shopping ang gagawin, and since may corona ngayon, mas maganda kung online shopping ang gagawin mo. So that's all for today, guys. Thank you all for watching, and I hope to see you again on our next video. Stay safe, everyone, and please don't forget to like and subscribe. Bye bye, and thank you.